Imenduke yang komunan sa panman coach masan, may pangkapulipin, pwede yayi kuprang komuyongay rumamaw pa siya. Yayi aralapan masani, liki coach. Yawata kong patch ya, na istan area, tesaman karabayo, tesaman watayo, siya Pilipin mekam lama, mekam solar marong, solar kakata, solar kakmaula, imenintang bawi ranwat, kamyen yangya, o liki coach. Pues sabon bang coach masan inan labmata silu coach. Pwede ya socho time natin. Mucho kuprang coach. Imen kamu nak purana watak. Apu imen yang caca na nirat sijik lima. Wasau na masani diki kau no ni nong yang munsa. Ter ko para ki mekan makam lama makam dengasa. Amen. Kalangan coach klang imen watong cha word that nasa imen lucky ye lucky that lucky kaparaparki acha coach imen bil yang kamu yung imen lucky what es choka kamyen mame cha perta akam lucky coach lucky coach apin uya ne coach yung mekan ang kotong coach ang mauriang coach ang suksubul kumalasan coach ang kapayata kukurang coach ang wewewang coach paskachang coach imagane tangka liti coach manager kaparparki so chan pipit tane dele lang kamu kalangan coach som inanan kasampan masanan coach liti pwede liti esyo mimi chan ang mayan esyo mimi chan yang paton tang kokon ap liti yang market yo liti yang bang kapayata kukurang coach o wawait ki dan yang bang kasaya liti yang som na market ki kakiyang na market keska momocha kasaya na tumatong magaliti coach ari ikabi yang coach sa pamamasan ng kita sa ulit coach kami din menel yang kami yang mo na sa kanditi coach manage magsasok lang tas kapto point tayo din watong kita sa ulit coach kayo kanana kan asa kanana kan kiyang mo magasya na yang kumat kumir coach ang liti coach kakiyang na nilang coach ija kiyang coach socho mas-masan socho mata-matawa socho nam-lama apa kiyang coach coach melad pula toradi desong kan koros na socho nipipilitan mo ka migale imen kaway imen kapayata imen kamawyan karangan kiyang coach sa pamamasan kayaw kanan sa koros kailangan tani imen support ki kayong point akan sang ng pilipay kayo manusu wasa pamamasan kumaitian purot kimye coach na namay kapakabakan kumayan dobitan kumayan o amay kasatay kalangan niya may soparos na wewe kimye niyang kiyang coach icha makana na kuyak to ya kadung kiyang coach kwe na kiyak ibe masani kikan kakacaya ang kasatay kalangan kwe kiyang waitan coach iyang puko kan kadung kiyang ni kwe kiyang nabiyar niyang nandunabang kwe taro sangkaros mawa Kanyang point na ng matong kaya nane ang soparos kan chacho ang mata-matawo ko. Tama kan matawo, tama ka konta. Pagkakakiyang coach, pagkakakiyang coach, apa yung soparos ang mata-matawo ko. Mata-matawo ang soparos iwas sa chapel kintarpe. Mata-matawo kan laposa ng rin chapel muting kan paros sa ulit easily. Kinay soparos sa kinsumungan ko wala para kanila songkan paros na kung o ng mao. Na coach ko itang kong. Yun watawat tayo sang ng Korean, isa tayo nagwano. Wasawa na masani. Pwede chochon kay Mr. Tatong kinanach, maun kay din chochon sang takot. Chochon manaman ng coach. Men kumuwala masakilay kan, o kawila masang ng buting kan, o kasati songan aklagalap koros. Magpiputaw pa niyang takarbisyan coach. Iba coach mamasan yung sa pichana niya sa pamamasan. Pichana niya pichan, ausaw ki sa pamamasan. Pichan, kayang lumay sa pamamasan. Pichan, school ki. Pichan, basta pongki. Pichan, rupa-rupa sa pamamasan. Pichan, maramit na sa pamamasan. Kaya iicha na lang kaya yung kami. O mo, at saka, palyang tabutin mo siya perkang kami sa pindalang niya. Ang sa chupawera, sa liki, at sa coach management, utang na sa coach kami. Autaw kinang nong yung mga mata-mata.
Pansau yo me chepelo pansau ngan kiyamu sangan negative thought sangan chorus me kun karapa kawela ke asa daga bang kasaya. Pagka puli taga utan out kumasa ng coach katay chorus me coach na kiyang kom. Sapal mang coach nasan na ni Robert pansang na episode bueno isak sidu isak wani. Wasau mamasa niyong chak-chantan. Ale full armor up ko. Ran paros kichana ne kitigit kita masa ng coach. Sampon mga challenge pa niya. Kung yicha weapon, de yicha men, play, magchakakbal yan ki, utingin chapel kan paros me bangkin. So ngan atka kachamo. Tago so ngan kisang kicha, tama coach, kupur kita may tang kicha. Tama kicha pilata kicha, hindi yung coach. Acha mau, acha song paros, me paros magchan. Kasi tu, katayo kurma, katayo iyailas, pamuyan walang kita, ang makanataw, sa pumo kakon likam ka ninawan coach. At sin makanataw magsabi din matawata, pingkonta, pichang pisang picha sa mukas para sa pichang. Kolo pa ninawan coach. Na coach masanin may ina kang kong na batame para. Picha kapong me para sang din mana me coach piyong cha. Tama picha na pa tanan ng kan na patasamba. Tama na patasamba bitan na patanan. Inaw coach kahit picha mga kahit picha iki. Picha sa diyan poeti ko. Picha uya princess prince byron sila ng coach niya cha. Niya cha popoplao ya yang inarit tintambot. Ari icha imen kakela ka komunyon. Amon ay kan uti imen watong komunyon sali ko yaw. Kayo miya pucak priyama. Miya pucak priyama niyara irakan ni kan jesni sa ko. Ari yara pasan kola wow yo pinira pasan sa parawo kani mo arawasan kola shopping sa na mall kanate. Ang utang naman ng kola mga icha may raka kokila tayo raking gate konsa ari lumiyaman lang kung tawta konsalo amang kung tawta to naman raking gate la aramas ka na pinutiya ran para cheer bitang garaprentuan koyak ni ran apla ni ran niya rakang kochela amang bicha ka aplikwa roita kumay ka mere sa kakochoy Italian right kami nila utang barang ko sa matong ibiya. Chapa buta pre. May manita kay koto kung yung palipataw kay konsana. Kakak koto, so siya naman pasay. Yim may ko. Kongkak pasaya, kongkak matawa. Kong sa siya kakitiyang ko sa mga pinsa. Amen. Or yinay na matong kicha. Ang sa paros putani, na coach ko purkire mo yung ngay, pulit sa tiyang may kami nepas. Kailangan, ikasayan siya piyon Diki coach, actually siya matawa ang konta. Diki coach kapan mokit ki, pwede ka may kami nepas, kakiyang nepas. Sabi niya siya, action na yung may kami ta action, action mokit. Ikinaman niya yung diki coach. Ilaman nasa nang wayo pinta, let go and let go. No, ibig niya siya, let go. So, ini siya sa let. Wana isto chokarani, pwede naman ito yung tinang ko sa punyang siya mas-masan seri, dahil bukan niya kachita. Or ini kasampal niya, nasin sa ipaspipin na wato, minawal sinima. Iraya, chabiata ay mamoy, eurano. Iray ko pala ulit, rakang ko siya pinlapot, putan, lapak. Chamang kita, pilatun, lema siya. Punta na kakataw mo. Ori, rap, iray oras ting kapakat. Wrong. Iray oras ting kapakat, iray oras mo niyang coach. Aman no ulit siya kapakat kiyang coach. Kain, kung coach kiyang yoke, kung yung kabala tayo. Ang isang ne, coach sakan, coach kiyang ke. Apo, uja tam-tat, ulit tayo waryaw. Waryaw po to. Pilkabakat. Nay kong, coach kiyang niya yung coach o kati. Coach pilkabang niya kiyang. Isa-isay ko lang ulit kayo awain. Kasi lima po ito. Esyo pa kumekos. May coach. Kung kasayang ngay ako promonan, tanong yaw. Tanong ibang niya. May ibang aklet ila tayo. Iyan na alam mo, komunen sa wasaya komunen, kanwa komunen kawe. Ibigyan ko sa mga
belakang tiangnya. Antara wajah kasih yang mapping satu. Aduh tahu itu kita pun protokol lepas. Esok lagi sedisa. Orang ini memang macam. Memang kita bos memang ini kadang tola sama jangan songkan kau semua kau ya. Kadang kita yang ini, kadang yang ini, orang yang ini yang utan pulih check control. So cakap mana ya? Orang songkat kalau ini conclude ki tanak cale ki bana amona chakan kaigana yawasa komni asken pipi kimen komyen yang ya na komyen na nasan da rong nile kam so chowe ki ko sai pa ke kom yang mai kam praisan no de sai pa ke kom kasamo praisan amor ko ken kap yang anti kanasa kando yu yawi imen dan komi na rane chitu komi Kapag may yageta, magkakaroon ng ipaspasin ng rano, siyang katkatya de coach manage, even just kapag may nalipiyang komi. Or so siya nipipluwa sa komiya, imen komi nalasan mo siya, uyak sa palmawi, kapag coach. Kasi ako pa no kapag. Mainsan, club coach, ikatete may uyara na stipan mo isirang mo. Kung coach matang ay mo, ikasa mo ikomi, Ranwich, kung yung coach nung nanay mo, buyala, ay isang kamot o ay isang kawi. Kung coach yung buyakin yola, sa manaramas, magpapupulki yan buyala, sang match o pipokolat. Amen. Kalangan yung kumay sang sa kabunga marami sarawi. Sa kalangan kiyang kumisaban mamangnasan na bungay sa ukaros. So, chakit meko, talo ka masan iicha. Kung nasan yung sendiki, kung iyay ka baka, yung mong yung napach-pachang. Pilkich kan koros, O Lord Jesus. Sempila ka sendiki yung komi. Na isang kan koros, na pepe yang kich, na nililiwaj, na tosang kita sa kumrorong kami sa kinikilang. Mainsan, sempila ka skripitsyong na sa kandiki komi, no matter what. Mainsan kalangan ikat ng marumi, o ikat yung tiyang komi sa palmamunasan. Meopach koros, mainsan, yung walyan dikich koros, o kapag tiyang kamu marami o kailangan tiyang kamu isang karos. In the name of Jesus at isang kamaw. Amen.